palakpakan. Ayun o, si ate. Thank you so much. Isang malakas na palakpakan na may sigawan. Naku, parang hindi kumain tong mga to. Joke lang po. Ang daming nabibili dyan sa tabi-tabi. Yung mga nagugutom dyan, yan, daming pagkain, no? Gutom ka ba? Libre Ako nito gutom si ako. Ate Jilly. Ate Jilly, libre ka nila. Kaya nga, no? Gutom pa ako sa lagay na to, no?